Sa tuluyang pagkawatak ng UNITEAM o ang tambalang Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte, mahalaga raw na manatiling non-partisan ang mga unipormadong puwersa ng gobyerno ayon kay retired Colonel Ariel Querubin. Base aniya sa kasaysayan, hindi nakabuti sa mamamayan at sa bansa ang pagkakaroon ng lantarang paksyon sa hanay ng militar. Si Querubin ay dating officer ng Philippine Marine Corps at recipient ng Medal of Valor, ang pinakamataas na military honors sa bansa. Men in uniform should always be neutral, non-partisan. Because they're the ones that gives stability to the country. Kung magsaside sila, maging partisan sila, yan na yung nagkakaproblema, nagkakagulo na. And Siyempre, lahat yan may kanya-kanyang kinakampihan, di ba? Sa kabila nito, tiwala ang isa sa most decorated soldiers in Philippine history na buong katapatan ng sandatahang lakas sa pamahalaan ngayon at sa kanilang sinumpang tungkulin sa bayan. Yung armed forces na ngayon, magkaiba doon sa armed forces namin nung araw. Kasi nung time na yan, marami pa talagang dapat na ma-effect na military reforms, di ba? Pero ngayon, naging professional na sila at natuto na sila sa mga nangyari noon sa amin. Isa si Querubin sa mga sumuporta sa kandidatura ni Pangulong Marcos noong 2022 at aminado siyang nakakapanghinayang ang pagkabuwag ng UNITEAM. Sa tumitinding alitan ng dalawang kampo na umabot na sa pagbabanta ni Vice President Duterte sa buhay ni PBBM, First Lady Lisa Marcos at House Speaker Martin Romualdez, dapat aniyang magpalamig ng ulo ang kanilang mga kaalyado at pag-usapan ang mga totoong problema ng bayan. Like in this case, ang ganda na ng investment climate natin, bigla nangyari na naman ito. Parang may political instability. Panawagan ko, ganun pa rin. Sit down, wala naman nagagawa yung kung mismo nakakalaban ko na armado, naging kaibigan ko sila, lahat Kasi ang nagsasuffer ba, if we keep on fighting each other, ang taong bayan. Noong October 7, isa si Ariel Querubin sa mga naghain ng Certificate of Candidacy para sa pagkasenador sa 2025 elections. Sinamahan siya ni Baguio City Mayor Benji Magalong sa kanyang filing ng COC sa ilalim ng Nationalista Party. Nakilala siya noong 2006 dahil sa military standoff sa headquarters ng Philippine Marines matapos niyang tangkang protektahan ang military officers na tinatanggal sa serbisyo dahil sa nabulilyasong kudeta laban kay nooy President Gloria Macapagal Arroyo. Kabilang sa kanyang mga isinusulong ang krusada kontra korupsyon. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV 36 News.